Hello, hello. Sa
Audible ra ko? Okay. So first no, solve sa ta sa reactions. Paki-double check na lang kung sakto ang loads. So ato sa i-label ang points day. This is point A, point B. Nalayan lang ang color. Point A, B, C, D, and E. So first, ato sa isuot ang resultants. Usara man itong distributed load. So we are only interested in the resultant of this triangular load. So again, ang resultant is ang area sa distributed load, which is triangular man, so 1/2 times base times ang height nga 4722. So, pila man ni siya? Times 9444 kn na. And then, ang iyang moment arm padung sa height is, di ba, 1/3 of 4 na mani siya ang distance. So let's say akong ganahan ko ang BY. So if akong ganahan ang BY, dire ko mag-moment sa D. So fast track lang da kay beam reactions pa man ni siya. So we have BY, we also have DY. So taking moments about D, setting that to 0, we have 1574, and then minus, kay if you hold this as your moment center, apply ka nga load, mutuyok ang beam, kaniday, mutuyok ang beam counterclockwise. So minus 1574 multiplied by the moment arm, which is 4 plus 1 plus another 1. So that's 6. And then plus BY, because that will cause a clockwise rotation. So plus BY multiplied by moment arm 5 meters. And then minus 2361 times a moment arm of 4 meters. And then we have the resultant load, that's still minus 9444 multiplied by the moment arm, which is 1/3 of 4. And then dy will be excluded since naman na siya sa atong point. And then we have minus 7870 because this is counterclockwise. So set ni nato siya to 0. Again ha, this won't have a moment arm kay moment load naman na siya. So input na nato dire. Minus 1574 times 6 plus 5x minus 2361 times 4 minus 9441 times 4/3 minus 7870. Set na to 0, we have 7869.2. So I hope no nga maro po niya ang result sa inyo. Paki-check daw. 1574 plus 5x minus 2361
times 4 minus sorry, 9444 din siya. 9444 4/3 kana. Adaraday kani 7870 ang result dire. So 7870 kN. That's our BY. Now to solve dy, we can take moments about B, or we can just sum up forces vertical. Now, para more efficient, let's just sum up forces vertical. So we have minus 1574, this one, plus 7870, and then minus 2361, minus the resultant, 9444, by the way, 4 na siya. And then, plus dy. Again, this is excluded because dili man siya vertical nga load. That's a moment load. So, masolve na ta ni ang dy. So, minus 1574 plus 7870 minus 2361 minus 9444 plus x equals 0. Ato makuha 5509. And then this is Kn. Now, wala man gi-mention no. The first question is, what is the value of the maximum shear? It's not mentioned what method to use, whether diagram or equation. Now, basta dili gani ihatag, if the method is not mentioned, always use equation. Kay mas mubo gina ang equation kaysa sa diagram. So, tudlon na tamo unsa ni siya. Unsay approach ani if equation. Now, if natay time later, pwede ra pod nako i-appeal ang diagram. So, ang first question no, what is the value of the maximum shear? Now, if the question is maximum shear gani, ang need nimo kaon nga shear values kay diri sa points where there are changes in the loading. So, we have point A, point B, point C, point D, and point E. So, we need the shear values at those points. But no need na ni ang E. Nga naman, we know man nga ang shear value dira will be 0. Because wala na may vertical load dire. So, atong kaon daw ang shear at A. Ang shear at A is 1574. Now, ang shear sa B, we have, by the way sign convention lang ta, let's use minus since this is downward. Now, the shear at B will be minus 1574 plus 7870. Now, how much man na? 1574 minus plus 7870. We have 6296. Now, how about VC? Diba atong VC will be 6296, copy lang na siya, minus the concentrated load. So, minus 2361 we have 3935. And then at point D, ang triangular load is fully applied. So we need to use the resultant. So we have, copy lang na siya, cumulative raman na, 3935 minus how much? 9444. So this is equal to minus 5509. Na siya.
And then VE, for VE we have minus 5509 and then plus 5509. So di ba ma-zero? So automatic, just by evaluating the shear values at these points, you will already know where the maximum shear is. Ang pinakadako, we have VB 6296. So manay na siya imong maximum shear. No need to draw the diagram. Maximum shear. Kana. Now, dire maglisod ka sa garan. What is the value of the maximum moment? Nang ano maglisod? Naanad man sa diagram. Nya ang diagram, if you will draw the diagram, medyo lisod ang area dire dapit. Kay convert ni siya nga triangle. Negative increasing. Negative increasing, ingani man ang curve na. So, ang mapurma na niya is ang tambok nga part sa kung imong ito nga ang rectangle og spandrel. So, mana medyo lisod. Now, what is the ideal method? Moment equation na lang. But first, since ang gipangutana naman ng maximum moment, di ba, the maximum moment occurs when the shear is 0. So we need to know the location where ang shear 0. Kaya kung asa mo 0 ang shear, dira mo maximum ang moment. Now sir, unsaan mo pag-assume? Ato sa i-try. Although, by inspection, kung sige na kag-solve, you'll be able to know na ang maximum deflection is located at this segment. Nga naman. Naman tay distributed load dira. Nya, medyo dako-dako ang value for 722. So, most probably, ang maximum equation is located na dire, between point C and D. But what if dili ka kabaw? What if dili pa ka certain ba? Pwede na mo i-check by segment. AB, BC, nana. And then, ma-evaluate naman po na nimo if sakto imong na-form na equation or sayop. Now nga naman, di ba, iset man na to ang shear to 0. Now, kabaman ta sa, ang shear at A is 1574. And then, since we have no distributed load right here, wala rin mausab sa equation. So, meaning, dili gud mo occur ang 0 shear diri nga point sa A to B. Kaya mo man ang value, minus 1574, and then, since there is no loading right here, dili ra ni siya mausab. That's always 1574 up to point B. Now, if diri pud sa BC, still, our load is concentrated. So, wala ra gyapon ma-change. So, most likely, na diri ang maximum moment. So, akong buhaton, dira na lang kung mag-cut. Establish kong cut just right before the segment, and then, magporma ko sa moment equation sa segment CD. Now, again our origin is always from the left towards the cut. And so this whole distance, that's our X. Now, taking moments about this point, again, mag-take yung tag moments at the cut. So, at the cut, we have minus 1574 multiplied by the moment arm towards the cut. We have a distance of X. So, times X, and then plus BY, again, diri ka kupot, ang makosa ni nga rotation is clockwise. So, plus ni siya. Plus 7,870. And then, diri usually masayap ang students. Kaya ang moment arm, ibutang rapod X. Which is erroneous na. If you look at the figure, the moment arm toward the cut is this distance.
Na, extend lang nato ay. Sorry. Extend lang nato ang cut para maklaro. Now this is x minus 1 meter. I hope agree ra. So x minus 1. This is our moment arm. Again, we have this load. And then our moment arm, or the perpendicular distance going to the cut, we have x minus 1. Now for this load, we still have minus 2361, and then our moment arm will change because kanina naman na siya. Now, again, from this load toward the cut, we have a distance of x minus 2. Again, x, the whole distance, minus 2 meters. Again ha, sa katra ni siya kutob. Medyo sayop ang figure. Gana, x minus 2. The moment arm of this load toward the cut. So, times x minus 2. Now, diri na ta sa triangle. Diri usually masayop ang students. Pero nako'y shortcut gi-introduce ani sa katong video nako sa shear moment equation. So, ang base sa triangle, again ha, we are only considering the cut. So, ang base sa triangle na to, kani siya. This distance. So, we have x minus 2. Now, ang area sa triangle, di ba? Ang resultant sa triangle is 1/2 times base multiplied by the height. And then, di ba, let's say, kung na siya, let's say nga, strip na siya sa whole triangle. Nga nga nigid siya. Muna ang whole triangle niya, let's say, imong ganahan ra ang kanira nga portion. Kana. So, di ba, imong i-relate ang whole triangle to the smaller triangle. So, let's say this is x, this is y, and then the whole base is b, and then this is h. So, by ratio and proportion, the larger triangle to the smaller triangle, we have h over b equals y over x. And so getting y in terms of x, we have y equals h over b multiplied by x. Again, we need this one since we only want the variable, usara man ka variable atong ganahan. Ang, di ba, 1/2 times x times y, duha ka variables. So dapat ang y i-express nato in terms of x. So we have minus 1/2 times a base of atong tanan dili ra ta mo automatic gamit og x. Kay dire sa figure nato ang base sa triangle is x minus 2. So we have a base of x minus 2 times this one y, h over b. Ang height sa triangle is 4722. So 4722 divided by b. Ang base sa triangle is 4. And then multiplied by the base, which is, again, x minus 2. Again ha, gikan ra ni siya sa 1/2, mo na siya, 1/2 times base, but again, ang base na to is x minus 2, and then ang y just comes from ratio and proportion. H over b multiplied by the base. So, iset ni nato to 0 to solve the location of, M ako nabutang no, V ni siya dapat.
Ay, akong nasuwat no. Sorry, magamit raman ni later, di lang ako i-reason. Saha. If moment, need pa ni nato po nanog moment arm. Ang moment arm sa triangle is, again, padong sa height, we have x over 3. So this is multiplied by x minus 2 divided by 3. Mora ni siya ang moment arm. Kana siya nga distance. So, again, di ko ni siya iset to 0. Dili man ni siya mo ang shear. So, copy ko na lang ni. And then, akong pormahon ang shear at segment CD. Now, ako ni siya iset to 0 later para makuha na ko ang location sa maximum moment. So, again, ang shear sa CD, we have minus 1574. I-add na nimo dapat tanan load sa segment before sa CD. So, minus 1574 plus 7870. And then, minus 2361. And then, copy na lang na to ang katong vertical load na to for the triangle. We have minus 1/2 times x minus 2 times kaning nabilin. So, iset ko ni siya to 0. Again, kay if ako na siya iset to 0, I will know the location of the maximum moment. So, ito na testingan. Minus 1574 plus 7870 minus 2361 minus 1/2 times x minus 2 and then times 4722 over 4 multiplied by x minus 2. Setting this to 0. By the way, in shift solve nimo, always assume a value nga realistic pod. Check na to ang beam na to. For segment CD, di ba, ang distance na to is from the left man gid na. Mo man atong origin. So, ang distance ani niya kaning segment CD, di ba, ang limits is from 2 meters from the left end up to 6 meters from the left end. So, dapat, akong guess value, dapat, in between ra po na ang limits. Again ha, ang limits na to is from, ako labotang, limits kay 2 is lesser than or equal to x, yeah, lesser than 6. Na akong buhaton sa una, ako na lang ko anong average sa limits. Kaya if gamiton ako ang average sa limits, meaning nagidira ang akong guess value nga dool. So, inika-shift solve na ko, di ba, mga tana ang calcu, x niya, question mark. Tubago na nimo siya og guess value nga realistic. So, unsa may tunga sa 2 ug 6? Di ba, nasa ko ano? 4. So, atloy botan diri 4. So, sorry. Naraday. Kana. So, atong answer, 4.582 approximately. So, atloy botan diri nga, the shear is 0 at x equals 4.582. So meaning, this is the location of the maximum moment. And so kaning value nga 4.582, imo ni siyang gamiton sa moment nimo, moment equation nimo for CD para makuha nimo ang maximum moment. So ato na siya i-highlight lang no. Kana. So, i-store na lang ko nga value. I-store na ko siya sa, let's say, A. Para kaning A, mo na lang na akong gamiton dire. So, ang approach is, instead of x, atong i-multiply kaning A. Naka-store naman na siya. So, minus 1574 times A plus 7870 times A minus 1 and then minus 2361 times A minus 2 minus 1/2
times a minus 2. Yeah, 4722 over 4. And then a minus 2 multiplied by a minus 2 over 3. Now, by the way, medyo lisod din siya i-type sa calcul, labi na kung taas na kayo. So, ideally, just join the like terms. For example, for the triangular load, tulo man ka x minus 2. So, unsay pwede himuon? Himuon na lang na siyang x minus 2 cube. So, mas mumubo yung i-type. So, press equals, muna yun siya ang maximum moment. M max equals pila to? 11495.4175 and then K and M. So, muna niya ang maximum moment. Okay ra? Naka-follow ra? So, ako lang i-model sa app ha. Ato i-check. For a while. Chat lang dire kung unsa pa yung ganan i-kuan na cover. Medyo tricky ang number 3 and 4. Nga naman, irregular man natong section. So, mag-solve pa mo sa moment of inertia o sa centroid. But na may centroid sa trapezoid nga general formula. I don't know if gitudlo daan sa inyo ha, o gitudlo daan pwede rin ninyo gamiton. If wala gitudlo, bukan na lang ni into two shapes. Kana. Usa ka unsa ni rectangle and then usa ka triangle. So, klaro na lang natong 600. Now, if this is 600 and this is 500, then the remaining distance will be 100. So, 100 mm. Pwede ra mo start and then duhain yung shapes. Chat lang dire sa kaning stream na to.
Okay ra na. Verify na nako ang maximum shear and moment. Tara. So, kung ano? Maximum moment, 11,495. This one. And then, maximum shear, 6,296. Ang dito sa tumoy, 5,509. Now, na-discrepancy diri kay finite element analysis ang gigamit aning kuan ako app. So, by the way, ang question man na, what is the value of the flexural stress 1 meter left of the right support? So, asa na siya dapit? Diba, mo niya atong right support. The roller support. So, moving 1 meter to the left of that, mo na, makuha na to ang value sa moment dira. And then, kanang value sa moment, mo itong i-plug sa flexural stress formula, which is MC over I. So, medyo dali na lang na kay nga naman tayo equation sa MCD. So, kaning x dira, ilisdan lang ko kung pila ang distance diri sa number 3. So, ang kamulay solve sa I ano niya, and then tagaan lang tamo sa moment value. Ang sa maximum horizontal shearing stress, ang gamiton ninyo dapat ang katong maximum shear. Ang maximum shear is kani siya 6296. So sa VQ over IB, ang gamiton ninyo nga V is kani siya nga value. So, copy lang ko niya. Na siya. Now, for number 3, okay, atong X value is, di ba, again ha, 1 meter left of the right support. Mo ni ang right support. So, 1 meter sa iyang left, mo ni siya nga point di ay. This point, so how much is this distance? Diba, that's pila man? 6 meters minus 1 meter. I hope agree ra. So this point is 5 meters from the left end. So ato ding ibutang, since ang kaning 5 meters no in between C and D raman na. So applicable ang moment equation for CD. So at x equals 5. So kana siya nga equation, list na lang ko na siya 5. And then again, ang x minus 2 dire, since tulo na siya kabuok, i-subsume na lang ko na siya. So instead nga tulo kabuok, ako na lang siya himuong x minus 2 and then cube. Ya, kani siyang over 3, i-join na lang ko na siya dira sa 2. So mahimo na siyang 3 times 2, di ba? Mahimong 6. So 1 over 6. Again ha, gi-join na to ang tulo, and then ang 2 ug 3 gi-join, mahimo siyang 6. And then times 4722 over 4. So balik ta sa calcu. Mayo no nga naka A, lista na ta ng A og X, and then atong input sa X is kanin siya 5. So pisita lang calc and then input 5. Ay napay nabilin nga A no. For a while X
So dapit. Okay dara. X and then also X. So calc and then 5. Substitutan niya 5 ang tanan X dira nga variables. So press equals. We have the moment at 5 meters from the left support. That's 11214.75. And then K and M. But dili pa nimo ang answer. Ang pangutan naman flexural stress. But nano mo M? Kanin yung value sa M? 11214. Now again, ang formula is FB equals MC over I. Kaman ay bala ng C ug I. But pwede ra po na i-cover kung ganahan mo. Now, what is the value of the maximum horizontal shearing stress? Ang gamiton rin ninyo kay VQ. Again ha, FV equals VQ over IB. Ang V ninyo gamiton, kaning 6296. Ang maximum shear. So, 6296. And then, the M for number 3 is 11214. Sibog na ko ni. 0.75. Nga siya. Ang reference depende ra sa inyong depende ra ninyo, mas nindot if ang reference is nadre reference y-axis and then mo ni ang reference x-axis. Or sa may mas nindot ani, mas nindot dire ang y di ay kana lang. Mas dali identify ang distance. But ayaw ra magkabalaka nga naman. Ang kailangan rin ninyo ay x. Kaya ang beam dili man mo bend about y. Kaya naman tayo roller. If imo siyang i-toed laterally, ang kalang roller mo, ligid raman na. So, about x ang inyong kailangan. So, kuha ninyo ang ix. Which is, dali ra, if kawa mo sa Caltech. Ako na lang, ato na lang isolve. Na mo man itong reference x-axis, and then diba, ang distance from the centroid, nani siya yung centroid dire nga dapit, and then ang rectangular area na dire ang centroid.
Kana siya. Now, this distance is from the reference x-axis, di ba, half of 350. So, 175. Now, how about this one? Mao ni ang height sa triangle kung inyong i-rotate. Kana ang triangle. So, mao ni siya ang 1/3. 1/3 of this dimension. Now, 350 mangyapon na siya. So, 1/3 sa 350. Kana. Now, ang area na to, butang ta lang nga, this is area 1, this is area 2. Ang atong area 1 is 1/2 times base nga 100 times height nga 350. And then for area 2, we have length times width 500 multiplied by 350. Ana ra siya. So natay A1, natay A2, natay Y1, natay Y2. Ato lang label. Y1, Y2. Oh, makuha na nako ang I. Gamiton na nako ang Caltech. So, ano lang, di lang ta mag-Caltech. Duharam sa ni ka-shapes. Mas mayo undergrad, dili sa mag-Caltech yun. So, solve sa na to ang A1 ug A2. Ang values nila. So, A1 na to, 0.5 times 100 times 350. By the way ha, especially sa board exam, ang 1/2, i-type na lang siya as 0.5 para makasave ka og keystrokes. Kaya ka na siya 1/2, 1, nya, fraction, pisit kag down, pisit kag 2, nya, right na pod, upat ka keystrokes or 5 at most. Pero kung 0.5 ra, point nya 5, duha ra keystrokes. Dako na kay kag ma-save nga time ana if mo accumulate. So kani siya no, 17,500. Ang area 2 is 500 times 350. So 175,000. And then Y1 na to is 350 divided by 3. And then atong Y2, 175. Now atong total area is, ang total na, so 175k plus 17.5. We have this one, 192,500. So to solve barred Y, di ba ang barred Y na to, namatay duha ka centroid, centroid ani og centroid ana. So ang total centroid of the section, naturally narapod sa tunga anang duha ka points. So maybe naadira no. So dapat lesser than 175 atong makuha nga answer based on our estimate. So, mani siya itong centroidal x-axis. So, nga na ko niya siya neutral axis. So, di ba, Vergnon's theorem, AT barred Y equals the summation of AN barred, Y din, no? Barred YN. So, atong total area, 192,500 times barred Y equals AN. Isum up na to ha, pares-pares rata na silang duha. Ano? Pares. So 17,500 multiplied by Y1 and then plus 175,000 multiplied by 175.
So we can solve board Y. So 192,500 times x equals 17,500 times 350 over 3. Ay, sorry. And then plus 175,000 times 175. Ang atong board Y, 169. So, di ba 169 lesser than 175. Ato na lang siya mo ang 169.7. Kana 169.7 mm. So, makuha na nato ang IX. Na naman ay centroid. So, di ba IX equals ang individual nga I about the neutral axis for each shape, and then plus AD squared. By the way, summation na siya na. Summation of this expression. So, ato ading IX is, let's first consider the triangular area. Di ba ang I ana niya sa mga color. Ano lang. Ang IO niya about the x-axis, di ba? BH cubed divided by 36. And then for the rectangle, this shape, we have IO equal to BH cubed over 12. So, unahon sa nako ang triangle. So, ako ang I, again, this expression is base na to 100, and then we have a height of 350 cubed divided by 36, and then plus area sa triangle, how much? Diba, 17,500. And then ang D na to, again, kung ano na siya, ang Y1 niya, minusan mo sa board Y. So, 350 over 3 minus 169.7. And then this is squared. So, para ni siya sa triangle. Now, for the rectangle, we have plus na pod, na ako lang na siyang i-bracket. For the rectangle, we have a height of, I of BH cubed over 12. So, base na to is 500 times a height of 350 cubed divided by 12, and then plus area 175k multiplied by iyang y2 175. So 175 minus 169.7 and then squared. Now, dili mo matter if negative ang nasa sud dire. Kaya anyway, i-square man ani mo. Once i-square nimo ang negative number mo, positive ra gyapon na siya. So, makuha na nimo ang I right after. So, ato daw solve daw. Ang centroid, i-store na lang ko ni siya sa B. Kaya para di na ko mo type o 169.7. Daghan na kay keystrokes. So, ako lang i-label dire ha. Nga, ibutan ta niya siya sa B. So, we have 100 times 350 cubed over 36
Para makita lang ninyo ang Caltech pod, i-store na lang ko niya sa C. So nani siya sa C, and then kani i-store na lang po ni sa D ang mga individual nga mga I nila. So 500 times 350 cubed over 12, we have this value. So shift store D na. So atong testingan sa ang mano-mano. So we have C plus 17.5 nya 350 over 3 minus 169.7 squared, and then plus D plus 175,000 times 175 minus 169.7. Nya ko na siya i-square. So atong result medyo taas, no? So ako lang isuot ang whole gid. Ix equals 1959 6 906 58, and then our unit is mm to the 4th. Now to do i-check gamit ang Caltech. So di ba Caltech no kay diri ka sa stat, and then ay ka one variable. So x og frequency, ang x ang distances, ang frequency ang areas. So distances na to, y1 and y2, we have 350 over 3 and then 175. And then for the frequencies, again, ang area, 17,500 and 175,000. So press AC and then shift stat diri ka sa variance, type N plus shift stat na pod variance again, and then diri ka sa standard deviation, times day AD squared. Nya i-square na nato. Nya ato tong i-plus ang individual nga moment of inertia, ang C ug D. So C plus D money 1959690657. Na medyo na-discrepancy siguro tungod sa rounding off of values. So, kung inyo pong gamiton, shift stat, and then diri mo sa variance, kung inyong kuon ang barred X, mo na siya ang location sa centroid from your reference axis. So, press 2, imo makuha katong 169.696. Katong nakuha na to ganina. Ang kanilang siya na 8 na siya, kaya atong gigamit diri 169.7 man. So paspas gid no og mag-Caltech. Pero again, undergrad kanilang gid. Unya ra mo Caltech kung review na mo or inikasisito ninyo po. Kay lisod kay i-build ang Caltech diretso gud. Mag-build ka from Caltech, wala kay kaka-internalize sa concept. If balihon ang problem, wala na. Lisod na. So, nanatay IX, no? Natay IX. Now, ang pangutana, di ba? Flexural stress man, 1 meter left of the right support. So, most probably, no, ang pangutana ana is unsay maximum flexural stress. Wala man gi-mention. Now, diri ang tricky nga part nga naman. Ang atong neutral axis, wala man ni geometric centroid ang atong figure. Irregular man na siya nga shape, trapezoidal. So, meaning, natay duha ka value sa C. Kaya diba, ang C is the distance from the neutral axis to the outermost fiber. Now, kabaw matapila ni nga distance, diba?
from the reference x-axis, ang kani siya nga distance, neutral axis pa dong sa reference, di ba katong nakuha na to nga 169.7 mm. However, naman po tayo distance kana from the neutral axis pa dong sa outermost fiber, considering the top fiber. So, napod ni siya distance dira. So, para makuha ni nga distance, di ba atong buhaton 350 minus this value. So, 350 minus 169.7, ato makuha, 180.3. Na. So, ang pangutana, asa man ang makaproduce og larger stress, ana? Kani nga value or kani? Diba, kung inyong tanawon, makaproduce na og maximum nga value kaninang 180.3. Kay directly proportional man ang bending stress sa value sa C. Nga naman, naman ni siya sa numerator. Magkadako ang value sa C, the larger the bending stress or flexural stress. So for number 3 di atong solution is FB equals, kabaw naman ta sa M, 11 to 14. Ako lang po ipakita ninyo ang checking. Okay, kung man you know, 1M left of the right support. Right support, move tag 1 meter. So that's 5 meters from the left end. So, ako i-move niya. 5. So, exact, no? Dara. Ako i-send that. Tara. 214.75. Ano siya? So, balik ta. Again ha, money nga value. The same ra. So, 11214.75, and then take note ha nga ang unit na to kilonewton meter. So i-convert pa ta na later. So M times C, atong C gamiton kaning 180.3. Again na kani atong gigamit kay mas dako man na siya kaysa sa 169.7. And then divide din nato by how much? Katong I nato nga nakuha, this one. So, copy na lang ako. And then, mm. Ano? So, again ha, KNM pa na siya. Convert na to ang KN into newtons and ang meter into mm. Times na to 1,000 squared. Or pwede ra po din siya 10 to the power of 6. So 11214.75 times 180.3 times kanina lang 10 ya, parisig 6 para mubo ang keystrokes. And then ang I, hala, wala na to na store, no? Ideally, basta mag-compute gani kag I, i-store na lang ang value ana. Or pwede ra po nimo scientific notation. Depende ra. Pero mas nindot exact ang gamiton gad mo na, mas nindot ang store.
1959690658 kana. So dako ang bending stress no, 1031.81. Dako man sa datong loads, nabot mag 1000 ka pinpod. So FB na to 1031.81, and then ang unit MPa. Now basig ko ano, flexural stress wala man gingon ba maximum. So basig ang gipangita ni ang compression side ug ang tension nga side. Again, ang bending sa beam na to again na positive man ang moment dire nga portion, meaning unsa man pasmaili ang bending sa beam, so positive ang bending. If positive ang bending, top side is compression, bottom side is tension. Ano? Tension, compression. Positive bending, pasmaili. Muna, pasmaili ni siya. Muna ang neutral axis. Now, kung yung tanaw ng arc length, ni mubo man ang sa taas, so muna compression. Yang sa ubos ni taas, so tension. So, for the compression side, ni siya nga stress. Ato ibutang nga C. Now, for the tension side, bottom man na. Kani, tension nga side. So, for the tension side, atong gamiton, kaning 169.7. So, since wala gi-mention no, maximum, usually sa board exam, i-assume na ni mga maximum kung wala gi-state sa question. But, since, kuan man undergrad man nga test, basig ang duha ba? Ang compression side ug tension nga side. So, i-apply lang pod nato ang pila to siya 169.7. so modify lang nato 169.7 man nato makuha 971.14. so mas gamay ang stress sa tension side. Ana. Alang, testingin ninyo ang kansa horizontal shear stress niya. Ingni lang ko unsa inyong ma-encounter nga lisod baron or kanang gilibgan ninyo. Kay medyo tricky ang horizontal shearing stress ani tungod sa area. Trapezoidal man. So mag-ratio proportion ka dapat. Message na ninyo ang gandre.
ang sa horizontal shear stress, ito sa ikaw ng formula, explain na itong formula. Di ba FV equals VQ over IB? Kana. Again, ang Q ani kay area barred Y. Ang area always gina from maximum man ang gipangtanan no, so from the neutral axis ta padung sa outermost fiber. So i-evaluate pa na nimo kung unsa mas dako nga area. Ang kani ba nga area ang mas dako or kaning nasa ubos. Tanaw pa nimo, check nimo mas dako ba ni siya nga area or kani. Na agad ha. Ano to? Mag-resolve na pud mo na og sa tagan eh. Pwede raman ninyo buwagon good. Pero na lang. Lora na to. Kana duha ka bag imong possible areas nya, di ba ang area na gamiton nimo basta horizontal shear stress again from the neutral axis padung sa outermost fiber if kuan ang pangutana maximum, pero kung dili gani maximum specify ang point, dapat from that point padung gid ka sa outermost fiber ang imong i-consider nga area. So, i-check lang tong live stream pod kay nako examples dito. Unsaon ang area barred Y. Ako lang comment ha. Saan to dapit? Dara day. Nadira, pero i-discuss rin pong kani. Testing is ninyo solve ron ang kani siyang violet nga area o kani siyang pink nga area. Kaya mo man atong gamiton sa area dire. But maximum man ang pangutana. So atong piliyon ang mas dako nga area. So evaluate sa daw kanang purple nga area o kaning pink nga area. Hint lang, dapat makuha ninyo nga distance kana siya. I-ratio proportion na siya. Kabaw man ka sa height sa tibok nga triangle and then kabaw man ka sa kani nga distance kana siya. Di ba? Kuha na siya. Katong nakuha na to nga 180.3. So, testing sa ninyo. Anyway, no, kaning number 1 ug 2, basta maximum shear ug maximum moment ganing nga questions, bonus na gid na basta kabaw ka sa equation. Kaya dali ra kay na sulbon. Pero kung diagram ang requirement ani, medyo ara maglisod. Kay kuan pa ka. Apply pa kag geometry sa areas. But sa board exam, di mo na magamit ang diagram na. Puros naman na equation ng applicable. So as early as now, mas nindot kabawagid mo sa duha.
masayon man ang diagram kung undergrad, samot na kung hilig kag kanang mas ma-visualize man nimo asa ang maximum moment, asa ang maximum shear. Pero kon jud na ang kanang equation, shear equation ug moment equation dapat di gina nimo i-neglect. Kaya mo na siya mas pas-pas gid nga pagi. Ako na explain gamay ang kanang kuan ba, ang gamiton sa Q ba. Example natin rectangular nga section. Nya, let's just say ang height kay pila man 180 butang ta lang, and then ang base let's just say 100. Now, di ba, area barred Y ang Q. Ang B, ang base raman na. Ang base nga pinakaduol sa neutral axis. Ang I is the moment of inertia of the whole section. Ang V kay ang katong shear sa imong point of interest. So, ang area barred Y, let's say for the maximum FV, maximum horizontal shear stress. Ang imong gamiton nga area is from here padung dira ana mo na siya imong area gamiton from from the point of interest padung sa outermost fiber. So mo ni siya imong area. So ang barred Y anang area di ba na diri sa tunga ang iyang centroid ba. So mo na siya imong gamiton nga barred Y. Mo na siya nga area, mo ni ang barred Y. Now what if ang question is what is the horizontal shear stress? What is the horizontal shear stress at 10 mm from 10 mm above the neutral axis? Kana. What if nga ang question? What is the horizontal shear stress at 10 mm above the neutral axis? Unsa ang gamiton nga A? Ang gamiton nga A, asa man ni siya ang 10 mm above the neutral axis. Di ba? Nana sa dire. Again mo ni ang NA. So 10 mm above the neutral axis mo ni siya. 10 mm. Now ang usual kasayupan sa students is ang gamiton nga area kana siya nga area. Which is sayop na. Nga naman, again, ang area nga imong gamiton dapat from the point of interest padung sa outermost fiber. So kani nga area imong gamiton di ay. Kana. So using that area, ang imong barred Y, di ba, nadiri sa tunga, ang centroid aning area of interest nimo. So kani imong barred Y, from this point padung gina siya sa neutral axis ang barred Y. But ang area nga i-consider always gina padung sa gawas. So usa na siya sa imong considerations dapat. Dili gyud na mahitabo nga ang imong area gamiton kana siya nga area. Okay, kuan man na gikan man na sa point of interest niya ni adto ka sa neutral axis, sayop na siya. Dapat pagawas gid ka. Kung maximum lang mo touch lang siya sa neutral axis kay from the neutral axis man ka mo man imong point of interest, ang neutral axis padung ka sa outermost fiber. So gingon dire no nga ang tension side ang dako nga area. So ato lang solvon. First, isolve sa tanin siya nga distance. Maklaro sa ninyo nga ang tension area ang mas dako nga naman. Kung inyong tanaw na ang figure, di ba, ang area dire nga part nagka-narrow man na. Dira man nagka-narrow ang triangle. Dire nagdako. Nagdako dire nga side balig. Di ba zero ang kuan dire, zero na siya nya. Nitubo siya to a certain height. So ang mas dako nga area dire gid sa ubos. I hope agree ra. So para makita lang ninyo, solve lang nato ang duha. Na di ba kabaw man ta nga this is kanina 180.3. Kana. So tanaw tani nga triangle kana. Kana siya nga triangle.
So ang whole triangle na to, ang height niya is 100 mm kana siya. So by ratio and proportion, dire lang. Do na tay height nga 100 and then divided by a horizontal distance of kani siya. Vertical no. Horizontal may naa na to. Kuha na lang ko ni. Iputal na akong relationship basig maglibog ba. X over y lang atong relationship. So 100 is to this whole distance 350 equals the smaller triangle we have a height a horizontal distance of wala pa takabaw. So ngan lang ta na siya x1 divided by ang vertical distance from this point 180.3. So 100 over 350 equals x over 180.3. Ato makuha nga x kay 51.51. So kanidi siya nga distance 51.51 na. Ako lang ni reason. So para sa duha ka areas, di ba, trapezoid man ang shape ana niya. Pwede ra ta ni gamitan og trapezoidal formula kana siya nga trapezoid. And then also this one. Pwede ta na gamitan. So butang ta lang ang purple nga area or top is, di ba, ang formula sa trapezoid a plus b over 2 multiplied by h, where ang a ug b mao na siya ang parallel nga sides. So ang parallel nga sides is 500 ug kani siya nga distance kana lang sa ubos, kay parallel man ni sila nga lines kana. So 500 plus ang ubos is I hope mag-agree mo nga 500 plus 51.51. So 551.51 ana a plus b over 2 multiplied by the perpendicular nga dimensional unit which is pila man kana, di ba, 180.3. Again ha, ang duha ka sides aning sa formula a plus b, dapat ang parallel gid na siya nga sides. So pila tong area sa top? 500 plus 551.51 over 2 times 180.3. 94793.63 na, and then mm squared. While sa bottom, area bottom, we have a height of, ang parallel nga side sa, so di ba, the same ra gyapon 500 plus 51.51, so 551.51 plus kani siyang sa ubos na 600, mo na siyang parallel nga side, so plus 600 divided by 2, and then ato ang perpendicular nga dimensional unit kay ilagay ito 169.7 dira. So ato daw tanawon ang result. 551.51 plus 600 over 2 times 169.7. Kana. Atong makuha nga answer is 97705. 0.6235 and then mm squared. So mas dako man yung area, no? So sakto no nga ang tension side ang mas dakong area or ang bottom. So we will use this area in our computation of FV.
or the horizontal shear stress. Now, ang question, pila ang barred Y? Again ha, di ba, area barred Y man ang Q. Di ba, ang barred Y is measured from the centroid of the area of interest to the neutral axis. So, kani siyang pink area, mo na siya mas dako nga area, no? So, di ba, na siya centroid, let's say, somewhere dira. Lain lang nga color, orange lang ako gamitan. Dira. Na siya kanila lang blue. Blue na lang. Yan na. Na siya centroid diri nga part, no? Ang kaning nga area ba? I hope agree ra mo kana. Kana siya nga area. Doon na siya centroid. I mean, dire mas mo incline siya sa ubos. Kay mas dako ang area sa ubos. Let's say lang dira. So, ang imong barred Y, di ba, from the neutral axis, padong sa centroid sa area. So, kani imong barred Y. Kana. Again ha, balik ta dire. Mo ni imong area, from the centroid of the area, padong sa neutral axis, mo gina imong barred Y. So, as a challenge lang, try to compute barred Y. Kana, sana ninyo pag-solve ang barred Y. Again, pwede rin po ninyo book on into two different shapes. Kaya di ba? Naman ma-divide man tan Ay, sorry. Kana, di ba? Maka-draw man ko line dira. So that we have one triangle and one rectangle. Pero if gitudlo sa inyo ha ang centroid of trapezoidal figures, gamitan na lang ang formula para direct sub na lang mo. Tingin sa ninyo. Na naman mo i-clue ana kay 51.51 man nga distance. Kana. So medyo dili drawn to scale lang atong figure, no, kay if 51.51 ni siya, ang nabilin nga distance dapat pila naman kana siya. Diba, I hope mo agree mo nga 100 na siya minus 51.51. So ato daw i-suat. Pila man 48.49. So kanina siya nga distance 48.49. Ana. Now, if interested lang gid ka sa barred Y, pwede ra gid ka mogamit og Caltech. Pero again ha, different siya nga barred Y sa katong gisolve nato kanina nga neutral axis. Barred Y ba agyapon But kani siya for the centroidal x-axis na siya. So ideally no, pwede naman i-caltech ko ni diretso. And then since akong ganahan is from the neutral axis padung sa centroid, kana siyang blue, kani siya. Akong reference axis, ang neutral axis na lang pod. Kaya para makuha na ko diretso. So, unsay buhaton? Mo ni akong reference axis, i-type na to ang area. Again, dirita sa stat. One variable. So, akong x, ang distances. Now, ang distance from the neutral axis padung sa centroid aning triangular figure, di ba na siya dire? Kana. Which is, di ba, from kon man did na unsay tawag sa narrowing part man na siya sa triangle. So 2/3 ni siya of pilang height ani. Kana. Di ba?
169.7. So 2/3 of 169.7. So kabutan dire 2/3 of 169.7, and then ang distance diri na pod sa centroid sa rectangle, half sa pila kani 169.7. Pero later han ako itudlo sa inyo nga lain pagi. 169.7, so divided by 2. Centroid sa wait, kanang rectangular area. Wala na siya itong gikuha. So 169.7 over 2. And then akong area is, ang area sa triangle, di ba, 1/2 times base nga 48.49 multiplied by the height nga 169.7 na. And then for the rectangular area, we have a base of 500 plus 51.51. So 551.51 usa ka dimension, and then multiplied by the vertical distance, which is 169.7. Ana. Now, again, AC, and then shift stat variance ari ka sa barred X to get the kaning barred Y. So atong result 86.04. So 86.04. So man na siya atong gamiton nga barred Y diri sa VQ over IB. So we have here FV equals, again, maximum ang gipangutana. So atong gamiton kani pong 6296 ang maximum shear. So we have 6296 times Q. Ang area na to kanino 977. Again have V Q, which is area barred Y. Ang area kani siya 97705.6235 times barred Y, which was 86.04. Again, kaning na-solve na to. Kana siya, 86.04. So, mani ang barred Y. Nya, divided by I, again, ang I gamiton is ang I sa whole section. So, kanirang gamiton. Gihapon. Dili na nimo i-half po nimong area. Ara po usually masayap ang students kay once mo consider sila sa bottom area, ang ilang kuan pod nga I, ang kanipong sa bottom area. Dili na siya mao. Ang I nimo gamiton, ang I gihapon sa whole section. Now, multiply na to by B. Again, ang B is the base nga pinakadul sa neutral axis. But since maximum ang pangutana, automatic nga ang pinakadul sa neutral axis kay katura pong kalinya sa neutral axis. So, ang width at the neutral axis, kay di ba, I hope mo agree mo man siya nga distance. Which is how much? Di ba? 551.51. Again na, kana nga distance. Wana ang B. So, kung akong i-label diri, man siya ang B. Kana. Ang horizontal distance, pinakaduol sa neutral axis. So, 551.51. Makuha na nako ang FV. But ang bati pa niya siya nga paagi. I-discuss na ako ang mas nindot. So, 6296 times 97705.6235
906.35 times 86.04 divided by 19596 90658 times 551.51. But take note ha nga nakakian pa na ang imong shear value. So kani siya nga value dapat multiplyan pa na nimo siya 1000 para may mong newtons. So that our result will be in MPa. So kuwang pa din times 1000 sa babaw. Again ha, this is to convert 6296 into newtons. So, atong result, 48.97. And then, 972 lang. And then, MPa. Na siya. So, mana siya itong gamitan. Now, tisingido ninyo ang top nga portion. Kaya basig ang top nga portion ba, gamay ang area pero dako ang barred Y. Tisingilan ninyo niya, i-comment lang kung mas dako inyo nakuha nga value or mas gamay. So, masinod nga paagyan nino kay instead of solving barred Y, ano yan na lang nimo? Book-o na lang nimo ang duha ka area. Sama ni. Diba, ganina, nag-solve pa ta sa barred Y. But, pwede man ko ito ipares, kato ganing, instead of using kaning trapezoidal area, what if ako na lang ni book-on? Kaya siya ba, ang kaning triangle o ang rectangle, i-separate ko na sila daan. Kaya diba, i-separate ramang yapon ito ganina, ato manigay mong 48.49. So, pwede rapod, nga instead of this one, area barred Y, ang nakinunod na ni kay kausaray mong type. But, makalagi, mag-solve pa ka sa centroid, medyo malanga na. So, ang alternative is, pwede rin nini mo i-copy. Ano lang. Copy na lang na. And then, instead nga, usara ka area barred Y imong ibutang, ato na lang ning ipaunahan ang 1000 b. Na siya. Diba ang V man ni? V. So, what if ang expression ako sa Q, which is area barred Y, kato na lang shapes nga akong divide into two shapes. Again, natay triangular nga shape in which the area is 1/2 times base times height. So, 1/2 times 48.49 multiplied by how much? Diba? 2/3 of 169.7. I hope agree ra. By the way, save day. Area pa day. Area, 1/2 times base times height nga, 169.7. Kana. Area, and then kanang 2/3 times 169.7 mo na siya ang barred Y. So, copy na lang ko ni. I mean, move na lang. Kana. This is for the triangle. Now, how about sa rectangle? Kana siya. Diba, ang base ana niya 551 point pila to? 551.51 multiplied by the vertical distance, which is 169.7. Kana. Naman ni siya ang area. Ang barred Y is
from the centroid sa figure padung sa imong neutral axis. So we have 169.7 divided by 2. Na, mo ni siya ang barred Y. So move tan eh. And then, gi-divide man na to into two shapes, plus niya siya. If hollow ang section, mag-minus ka. Mara na siya yung magdimanan. So, ato daw, solvean daw. If the same ba ang result. So, ang nausabra, di ba, ang atong area barred Y. So, wala na po din siya. So, inputan nyo 1/2 times 48.49 times 169.7 times 2/3 of 169.7 and then plus 551.51 times 169.7 times 169.7 over 2 okay, equals, tanawa, the same ang result na kuha na to, but wala na ta nag-solve og barred Y katong sa centroid ba. So mana personally mas ganan ko bukon na lang ako into two shapes daan. Nya mag-solve na lang ko sa area barred Y kaduha na lang. Nya ako na lang i-add ang sa triangle ug sa rectangle. So pwede ra jud kay na. So kuha na gyapon ang result 48.972. Kana. But beware ha, nga naman ang kani siyang given maximum horizontal shearing stress ang gipangutanan no, pero essentially if irregular man gud ang imong shape, di ba? Nag-assume man ta nga ang loads nag-act sa centroid sa figure ba. Pero trapezoidal bi ani. Ang centroid ani niya, total centroid niya wala gid ingon sa tunga kay wala man ni geometric center ang trapezoid. Kay dili man na symmetrical. So meaning aside sa shear stress nga horizontal, napoy na develop nga torsional shearing stress ani. Kay doon naman tayo eccentricity. Kung inyo yung kung tinodon gyud ninyo solve ba nga stress at a point, mag more circle mo, na ginay bearing ang uban nga kuan ani. Ang eccentricity niya. Pero kuan naman basig wala pa man mo more circle no. So I will assume nga ang gipangita ra pod ang kuanra normal application na sa area barred Y. But again, for area barred Y, you have two options. Pwede nimo kuhaon ang total area ug ang total centroid barred Y, or pwede ra pod nga buko na lang nimo into two areas, which is mas nindot gyud. Okay ra? Naka-follow ra? Testingin lang ninyo solve ang conpod. Considering this area. Kana. Kung pila nyo makuha nga horizontal shear stress. Pero mas ako maning area, most likely kani gid mas ako og conpod. So kana lang ang katong sa moving loads nga item
duha ram to ka loads no. Na naman ko'y video pa dato. Calculus nga method. Mag-post ra ko pohon og gamit katong Vergnans, katong mag-drawing ka niya, imong i-situate ang unsa to? Ang tunga sa resultant og sa load of interest imo i-situate sa center line sa beam. So po na lang to. Mas nindot man ang calculus method, pero kung two loads ra gani, na naman po tayo shortcut formula katong pray lang minus pasado to nya for PRC license ang denominator. Pwede ra kayo. Okay ra? Naka-follow ra? Ba naman ito na no? Hantod 4 naman na siya. So, ang importante ani, kabaw mo sa duha ka paagi sa FV. Chat daw kung okay na. Kaya okay na ako na i-end ang stream. Sa board exam, ang common raman pod kani raman pong rectangular. Digid ka kitag sorry. Digid ka kitag irregular nga shapes. If na may irregular nga shapes, kay kuan na gyapon siya. Na siya geometric center like I-beam or kanang circle nga hollow nga na sa damang gawas na. Ang kanin sa inyong example, lisod lang ni kay again, trapezoidal, irregular ang shape. Mag-solve pa mo sa centroid, mag-solve po mo sa moment of inertia, dagan pa kay kailangan. Yan, nakanito pagid sa rectangular sections, naratay formulas, derived formulas. Pero for maximum rapod, kung dili maximum, example, ngani ang question kanang what is the horizontal shear stress at 10 mm above the neutral axis? Ara na mo mag-con. Drawin mo dapat sa figure. Anyway, ma-replay raman ni siya. Okay ra, og namoy nakuan, review ha lang. Salamat.